Sound check, check, check. Sound check, check. Check, 1, 2. 1, 2, sound check. Alright, welcome to our first set. This is our own with Trixie. Welcome to Indian Toes.
show. Hold me close, sway me on, like a flower bending in the breeze. Stay with me, sway with us. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with us. Other dancers will be on the floor. Deep in my eyes will see only you. Only you have the magic techniques. When we sway like a weak, I can hear the sound of violence. What I tell me because only you know how. Swing me smooth, swing me out. Sayo ng Virgin. Para, masikip ah. Masikip pa eh. May anak na ganyan. Alright. Other than some may be on the floor. Deep in my eyes will see only you. Only you have the magic techniques. When we sway like a weed, I can hear the sound of violin long before it begins. Hey, treat us only you know how. Swing me smooth, swing me out. When the referee start to play, dance with me, make me sway. I place the yours and help me show. Only lost, sway on. Like a flower bending in the breeze, bury me, sway with me. Baby, this you have a way with me. Stay with me, sway with us. When the river start to play, only lost, make me sway. I place the yours and help me show. Only lost, sway on. When the river start to play, bury me, make me sway. Like a lazy ocean of the shore, only lost, sway on. That's alright. Alright, thank you so much. In fairness, sana maballroom tayo. Oo, tsaka kaya medyo pasensya na po, baka mahala tayo ng medyo pausa ka ng konti. Oo, yun. Nakasubok kasi ako ng expired kagabi. Ano klaseng inspired dyan, ma? Panis. But anyway, ayan, we will do our part as a comedian and a singer. And syempre, yung kasama ko na ang bahala sa mga bit. Ay, naku. Sa laki ng katawan, kaya. Kung ay ko lang si Sir Errol, ayan. Sir. Magandang gabi ulit. Good evening. Lalaki na bossing doon yung Tsaka dalawa. sila bossing doon, yan. Tapos kay boss rin eh. Mag-request lang po kayo ha, tsaka yung nasa likod. Ay, si Boss Rene mag-request. Yung ating love team sa likod. Ayan, hello po. Okay. Ayan, baka may alam kami doon sa mga gusto nyong marinig na song. Correct. Ano naman kami, anong tawag dito? Hindi naman flexible. Doble ka. Pwedeng pang dalaga, pwedeng pang binata. Yes, sa lahat. Oh, tingnan mo yung si Sheila, yung middle-aged duo natin, palalaki pa babae, duo din siya. Pinababae. Oo. Ganon din po kami. Yun nga lang siya straight na babae. Oo. Kami duo yung half binata, half dalaga. At saka ang bongga, parang first night ko ulit sa Eat and Toast. Correct. Paano naman yun? Ang tagal kong hindi nakapag-set. Tama, di ba? Oo. Galing po siya lumiyat. Malakas kasi regular ko kaya. Oh, saka nagpakulay ka. Nagpakulay ako. Ang ganda ng color. Oh, kasi nung wala pa sa Pilipinas si Boss Ero, black pa yung hair ko. Eh, alam ko darating siya. O, tapos? Dapat magmukha akong ano sa kanya, imported. Ay, reported na manika. Barbie! Ano mo, Barbie? Di ka naman nalalayo. Ano ko ito? Barbie din ako. Barbie! Barbie din. Barney! Barbie. Barbie ka naman. Tama yan, black ka. Huwag kang magbabae ulit. Pagkakabalang kang Barney. Huwag kang mag-blue. Paano ba? Pagkakabalang kang gasol. LPG. LPG. Correct. Ayan. Pero in fairness, ang bongga mo ngayon. Thank you. Halika dito para makita ka ni
Ano mo si Boss Aaron, ano yan? Discover ng mga talent siya. Oh, that's ano niya, punta niya dito sa Mahaba yung Bukal, pag-upit kasi ako. Boss, ako nire-recommend ko to. Ngayon ka lang makakakita ng talent, ano, side ka, Oh. na mas matangos pa yung tiyan sa ilong. Ano ko ba? Buntis nga, di ba? Nagtatrabaho ako kahit buntis ako. At saka boss, nilang kumakanta to, nag-break dance pa to. Ay, Gamit yung tiyan. ano yung accident? Exhibition. Para may binubulong ka. Regular ako dito. Reliever ako. Hindi, ano naman, kahit madalang ako mag-send dito, lagi akong always welcome dito. Thank you so much sa management. Naging busy lang si Miss Ara mo. Thank you kay Boss Marvin, tsaka ibang mga boss natin dito. Thank you so much. Thank you. We're always welcoming Aramona. Yes. And syempre, maraming salamat sa mga kabak-tubak natin. At gabi-gabi po, maraming performers dito. Tama. Ayan. Meron bang yan In fairness, dito pala si Precious. Yes. So, makikita mo siya. Hi! Nakikita niyo po ba yun? Oo. Ibig sabihin, nakabukas po ang third eye. Ano ba yan? Ang daming may third eye, nakikita ka. Akala ko ako lang. In fairness, pag tumatawa siya, ang dilim ng bibig. Bakit? Walang hindi. Hindi, si Precious po yan. Yan, PA. Pero nag-aantay lang siya ng magkapag-shooting ulit. Correct. May ginagawa po siyang pelikula. Ano yun? Di ba Precious? Ano pelikula yan? Nasa ano po siya? Kung napanood niyo yung Lord of the Ring. Ay? Anong niyo doon? Kasi nagpapapayat pa po siya. At saka kailangan malagas mo na yung buhok niya. Yun po kasi yung papel nila sa Lord of the Ring. Yung My Precious. Ano mo? Kasi yun boss, at least nakita mo ng personal dito. Lord, at siyempre si boss, meron mga pinapanood na mga important. Correct. International. Tama. Oy, kamaya kamusta yun si Boss Aaron, ha? Linisan mo yung kuko. Sabi mo yung puts pa. Okay, sige. Kanta po muna kami habang, boss, baka may mga request kayo, ha? Sabihin na lang kami, ha? Kasi tingin 1 hour naman kami back to back. Yes, tapos yung dalawang bossing natin dun, ha? Yes. Ano po si boss? Tsaka yung love team natin sa likod. Hello po. Tsaka si ate. Okay? Bigay mo na kami ng mga songs namin. Joke Alvarado na ka. Siyempre, eto na siya. Siyempre, Request Express. Saan mo na yan? Oo. Patatagalin pa ba natin yan? Dami pang staff, ha? Marami akong stock na. Ang wala lang akong stock na yung boss. Okay, boss, para sa iyo, thank you so much for always supporting Kapampangan artists. For everyone, Ocho, Alvarado na ka. Come on, Miss Zara. Tinatanong kung mahal kita at bakit nagkahiwalay. Sa puso ko'y di matanggap pagkat mahal kita. Ako'y nananalangin na makapiling
kami para mabati namin kayo. Tama, di ba? Yung sa likod, baka may celebration din sa likod. Baka may request si Boss. Ben, baka may request si Boss Benin. Boss. Boss, ano mo? Ano request si Boss Rene? Ang taas naman yan. Pagbigyan muli. Pagbigyan muli. Pagbigyan muli. Nakakanta ni ano yan, ni Tracy. Yeah. Magandang gabi po, Maya Kobeni, karing Bayong Datang. Welcome to Eats and Souls, sa mga friends ni Sir Aaron. Para kay Boss Rene. Ladies and gentlemen, palakpakan natin the sexy, the beautiful, ang nagpatibok sa puso ni The Good. Para kay boss. Yeah.
kapag Jollibee na tayo. kapag Jollibee. Ayoko ng Jollibee. Ayaw mo? Kasi kasama ko na si Jollibee. Alam ko, ayaw mo ng Jollibee. Ba ano? What? Makdo. Makdo favorite Love ko to. Uy, parang sa'yo lahat ito. Kasi ako boses pinata ako eh. Boss, isip ka ng panlalaki naman para ako yung kakanta. Ito para sa'yo to eh. Alipin ako with at saka sa aking pag-iisa. Regine Velasquez yun, di ba? Oo. Regine. Anong- Tama-tama, kasama po natin si Regine. Ay, Regine Velasquez. Regine Boy Rewin. O, anong unahin mo dito? Oo. Sa aking pag-iisa kay Regine. Ako nagre-Regine ako pero ibang Regine. Ano yun? Regine Boy Rihanna yun. Dinadaan ko sa buhok. At boss, ano yung occasion kay June? Nalabas po kayo? Birthday po? Ay, ano pong pangalan na nag-birthday? Anong lagyo? Jet. Si Sir Jet. Jet. Hi, boss Jet. Ay, si Sir Jet. Ang guwapo. Kapampangan or basta mukha siyang ano, foreigner. Mukhang balikbayan din. Kaya pala mo at inyang foreign blood kasi medyo singkit siya. Ikaw kaya si Jason. Oo. Yung Asawa ni Melan. Si Jason. Oo. Ang guwapo. Pero in fairness, look, mukha kang ano, Japanese, ganyan. Japan. Korean. Anong sa'yo? Ano nga sa'yo? Anong unahin mo sa request nila, boss? Regine Velasquez. Ito na po, ha? Tsaka kay Sir. Sir, hindi lang ipalma ko. Baka kasi makita niyo yung lato-lato. Here we go. Welcome again to Eat and Toast. Yes, bakit boss? Renee. Come on. Ang muna yun kaya. Panaksyon ako kaya. Once again, ladies and gentlemen. Cheers,
Yung kay Lisel ba to? Alipin ako. Alipin na kids. Balo mo, atrabida ka talaga eh. Kasi alam niya magkukulot ako. Nagkulot. Sige. Balo mo na ako magandang ko yung kanta gagawin. Gagawin ko pakiunahan ko. Paano naman kayo puri-puri? O malagan ko masusuha ka rin tayo. Karing request. Oo. Karamihan ng request kasi sa'yo mga birit. Makukailan yan ha. Matagal na kita iniibig. Matagal na akong naghihintay. Ngunit mayroon ka ng ibang minamahal. Kung kaya ako'y di mo pinapasinuso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala. May nagmamahal sa'yo. Nandito ako. Nangibig sa'yo kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala. Kahit ako gusto ko yun. Lalo na pag may pelikula, kaya may mga MTV, ang gandang panoorin, tapos may mga magagandang kampanood. Kaya ako yun. Kailangan para ma-feel mo yung kanta, isa buhay. So makabilang bulan. Okay, nag-aantay na lang tayo ng isa pang kapalit ng yung isa pa boss, ha? Ate, isa pa. Si Boss Aaron. Boss, Jet, may request ka na? Yung nagba-birthday? Oo. Sila mo. Oo. Ojo. Ojo, Ano ba? ay tang song ko, yung song ko. Okay, kinanta ko na kanina. So, Part 2. kantakin pa si Bayo, baka aliwa naman. Umpisa, hindi mo lang nilalabas. Ano yun? Nasa drawer. Photo album. Photo album yun. Pero ano po pwede nyo pang i-download dito sa online sa Spotify, sa Apple iTunes, Sa TikTok nandun din yung na. sa TikTok, sa YouTube. Ano ko naman? Baka photo sana ako. Sino yung kakanta sa kanila? Sino yung kakanta? Meron na makakanta sa inyo, sir? Ay, wala ko yung pressure. Sorry. Ano, sir? Ano pa? Sir, kanta ka na muna. Pwede naman kumanta ka muna. Kenny. Priority namin yung mga jammer. Oo, pwede. Na makapiling ka, ang ibig ko sa'yo. Lahat ay gagawin ko. Ano kay sir? Kasi may huling ika'y lulunod ako. Tuwing nagkakutsa, ganatin ka bang tao?
love me? Hindi. Ano nga yun, sir? Nakalimutan. How could you say goodbye? Tingnan natin. Request mo. Ano po request? Sir, yung how could you say goodbye, hindi namin ano pa? Under construction. Under construction. Under estimation. Ay, sir. Ano pong song? To distant land of green fields, trees and mountains lie away again, lie away, skyline vision fly towards dreams and lakes of very far behind. Fly away, skyline vision fly into brightness of my days. I wanna hear the beating waves of distant churches sing, but most of all, please free me from this aching rings of me. And now, Diba? Ernest. niya magluloko pa talbinin. Yeah, yung sa likod po ha, may yung replacement po, yung kapalit ng wig. Yes. Tapos yung mga bagong dating natin, bossing, mga nasa likod. Hello po. You're welcome here. Magandang gabi po. Aha. And standby po sa aming kabak to back. Wow, happy ka. O na yung kahit nasali na pang ticket, bahay ni ate, aking babae. Correct. Diba? Ikaw bisa magkanta sir. Pwede naman mag-jump. Wow, halika. Halika. Mamaya. Sige.